kawaran, nandito tayo ngayon. So, sasakay tayo sa bus. Ano kaya itong bus ito eh. So, nagpalit lang ako ng ng damit. Hey, let's go! Uy, mga kawaran, nandito na tayo sa loob ng bus. See you there! Hello mga kawaran, nandito na kami sa Tagaytay. Dito po sa Fora Philinvest Life Malls. Ito ba yun? So mga kawaran, sa totoo lang, first time namin pumunta dito. Di namin alam kung saan ba yung mga bundok-bundok na yun. Okay mga kawaran, nandito tayo sa sa Fora. Okay, Fora Philinvest Life Mall. So dito po yung Tagaytay eh. Yan. Sayang kotse. Pupunta sana kasi sa mga bundok-bundok eh. Yan, Tagaytay. Pupunta sana kami sa mga bundok. So alamin pa namin kung allowed pa ko may makapunta doon. Ako lang Tagaytay na hanap niya. Kalinduan ng Tagaytay na doon. Tagaytay na ngayon natin dito eh. Oo, mga kawaran, dito tayo ngayon. Nadadalo ko sa may sa Tagaytay. Okay. Anong place po ba yun doon? Alin po? Yung ngayon, pupuntahan? Crosswinds? Ayun. Tagaytay pa rin po siya. Oo, yun. Crosswinds. I-take ko na lang kayo sa isang place na pwede kayo mag-doon. Oo, may. Lalo naman may maganda kayong background doon. Nakita kayo. Tanggal ang mga tricycle dyan. So mga kawaray, pupunta kami doon sa pupunta namin. So keep watching lang mga kawaray, anong mga makikita natin doon. Okay. Okay, so mga kawaray, nandito kami ngayon sa pinaka talata to eh. Nakikita nyo dun. Doon pa yun sa baba. So doon sana namin pupuntahan yung kaso bawal pa daw yung puntahan dun yung pinakailalim na maganda talaga na parang mga bundok-bundok doon. So medyo okay dito pinupunta namin. So keep watching lang. Hindi pa namin alam dito kung anong mayroon ngayon dito na mga view.
Okay, what's up mga kawaray? So nandito tayo ngayon sa crosswind. Okay. So ito po ay pababa. Pababa siya. So makikita nyo, pababa. Okay mga kawaray, nandito na tayo. Hello, let's see Tagaytay. Okay, yeah. Let's see. So sa totoo lang masaya kasi first time namin dito mga kawaray, okay? So hindi namin nasa kahapon lang namin ito naisip. So hindi ko akalain din na mapupunta talaga kami. Ayun. Okay mga kawaray, so dito sa gilid maraming mga puno dito eh. Parang nasa dun lang sa amin mga kawaray. So makikita niyo yung mga puno na yan. Oo nga. Sabi pa nga nila is malamig, di ba? Malamig, totoo talaga malamig dito, di ba? Talaga. Parang hindi mainit eh. Hindi malamig. Oh yes! Oh. Hindi Malamig malamig kasi hindi mainit eh. Hindi rin mainit. Okay. So naglalakad kami papunta sa baba. Sa crosswind. Ito lang po yung sinasabi nilang ito lang yung sinasabi nilang pwedeng pasukan ng mga turista. So kagaya ng mga turista katulad sa amin, di ba? Yun. So mga kawaray, so tingnan nyo na lang. Tingnan nyo saan? Yung mga nasa paligid. Ayun. So yun. More watch sa aming mga video ngayon. Yo, what's up mga kawaray? So nandito na tayo ngayon sa crosswind sa Tagaytay. So first time natin makapunta sa Tagaytay. So makikita nyo dito. So ito na yung sinasabi natin mga puno. Kasi wala parehas nandoon sa atin mga kawaray. So totoo nga naman nakakaiba talaga dito mga kawaray. Malamig siya kasi dahil sa magandang klima ng ating mga puno. Okay, medyo malamig talaga siya eh. Hindi katulad doon sa Maynila talaga na kailangan lang talaga doon may electric fan ka para lumamig. Pero dito kahit wala kang electric fan, kahit wala kang aircon, so malamig talaga siya. Let's go mga kawaray! Dito tayo! Malapit na tayo dito. Dito lang, napakasaya ako ngayon. Napakasaya ko ngayon. Bakit? First time ko talaga dito makapunta. So yun, mabuti na lang may kasama tayo, kaibigan natin. So yun. So dito pala yun. Mga puno, nakikita yung mga puno. Hello! Astig oh. So, wow! Grabe oh, makikita mo yung mga nasa bahay lang sa baba, diba? Yun. So, ang ganda talaga. So, nandito na tayo ngayon. Adventure lang mga kawaray. So makikita natin mga dito, mga bahay-bahay. Oh, yun. Mga bahay ko yan. Yung playground, parang playground po dito eh. So sa totoo lang, doon sa probinsya, ganito din yung probinsya namin. Oh, doon makikita nyo parang Tagaytay lang. So dito, so mapapansin nyo to oh, mga kawaray. Ang ganda dyan oh. Yan oh. So first time ko talaga makapunta dito. So hindi lang dito mga kawaray ang may maganda dito sa Tagaytay. Actually yung iba sirado pa, close pa. So ang napunta lang natin dito is dito lang daw sa crosswind Tagaytay. So papapansin nyo napakaganda talaga. Lahat ng mga nakikita nyo na videos na napakaganda, pag pumunta kayo dito, sa totoo lang maganda talaga dito. Nakaka-refresh ng sarili. Nawawala yung stress, toxic at lahat-lahat mga problema. So yun, pupunta pa tayo doon mga kawaray. Let's go. Mga kawaray, meron dito mga sinasabing kainan. So dito sa Ronin Project. So ito po yung mga high-tech. Ibig sabihin mga high-tech, mga mahal na pagkainan. Pwede magkape, pwede mag-Starbucks mga kawaray. So papunta yan doon. Ang problema lang, hindi ko pa napuntahan, pupuntahan ko pa lang mga kawaray. So dito muna tayo sa dito sa view na pinagpipicture nila. Okay, nandito na tayo sa alamat ng crosswind. Makikita alamat talaga siya. Meron ditong crosswind, okay, nakikita nyo yung tawag dyan, yung pinaka Rivolto. Okay, sinusulatan lang.
Hindi siya lubog to, pero sulat ng crosswind, oh. So nakikita niyo yan, yan yung mga kawaray. So yan, papunta yan sa baba, puro na yan mga puno. Puro mga puno na yan, hanggang doon, oh. So maganda talaga yung ano natin, yung view ng ating Tagaytay. Sa totoo lang. So ang kailangan lang natin ngayon is relax, enjoy, iwas sa toxic. So yun ang mga kailangan natin pag nandito tayo. So ngayon, sa ating pag-vlog, mga kawaray, sa totoo lang umuulan. Wala tayong payong. So another view na pupunta natin. Let's go. Yes mga kawaray, nandito na naman tayo sa yung sinabi ko sa inyo kanina na mga kainan or istihan, relaxation. So ang pangalan dito is Espresso Cookies Tea. So dito yung mga tao dito, sa totoo lang, excuse me, mga special. So ibig sabihin mga special, mga mayayaman. So mga kawaray, tayo hindi tayo mayaman. So nagpapanggap lang tayo ng mayaman. So mga kawaray, makikita nyo dito, so napakatahimik kasi dahil sa pandemic sa panahon ngayon. So sa totoosin lang, maraming tao dito. So ang mga tao dito nasa sulok lang ng lugar. Nandun sa mga bahay, nandun sa loob sa mga area na mga ganyan. So sa panahon ngayon is kailangan din natin mag-ingat dahil alam niyo na ang pandemic ngayon. So enjoy lang tayo sa pag-vlog mga kawaray. So tingnan nyo lang kung anong mga gagandang videos na ipapakita namin. Okay mga kawaray, so let's go. Pupuntahan pa natin yung magandang lugar doon sa baba. Okay mga kawaray, let's go tayo ulit dito sa baba. So dito sa baba is maganda din yung view. Actually, first time ko lang dito mga kawaray. So yun. So nakikita niyo yung Napa. Yun, Napa. Okay. So once na makita niyo yung Napa, napakaganda yan. So din yan ng mga napupuntahan dito ng mga tao, ng mga Pilipino at iba-ibang mga klaseng tao. So mga foreigner, hindi naman mga unggoy, mga iba-ibang tao lang. Okay, let's go. Okay mga kawaray, dito sa Tagaytay, okay, maraming mga magaganda dito. Isa na ako dyan. Press. Okay dito. So yan, isa din yan tambayan mga kawaray. Okay, so makakapag-relax kayo kung maganda yung araw, hindi siya maulan, kasi dito parang maganda talaga yung hangin dito. Hindi ka talaga papawisan sa totoo lang. So doon pa sa baba, hanggang doon lang tayo mga kawaray, kasi bawal pa kasi doon pumasok sa pinakamagandang view mga kawaray. So punta natin, let's go. Okay, so mga kawaray, sana all. So makikita natin dito yung car ko ha, car. So car ng mga tambayan. So yan, makikita nyo. Okay? So isa din yun na ginawa dito ng mga nandito sa Causeway mga kawaray. So punta tayo dito sa baba kasi maganda dito. Makikita nyo dito yung adventure ng mga tao na mapapansin nyo. What's up mga kawaray, nandito na naman tayo. So ito na yung pinakalas na pupunta natin, kasi doon actually hindi masyado makakapasok tayo kasi yun, pinagbabawalan pa. Siguro ang kailangan lang doon individual pa, so hindi fully book kailangan kasi dahil kasi sa pandemic. So makikita natin, mapapansin natin dito mga kawaray yung magandang view sa bundok na yan. Okay, so mapapansin nyo dito, okay? So yan mga kawaray, sa totoo lang dito sa lugar natin, sa amin, sa totoo lang, maraming ganyan, maraming mga ganito sa totoo lang. So hindi lang siya na-achieve. So kagaya ng mga ganyan mga kawaray, napakagandang pagbasdan kasi nakaka-relax siya, so may mga hangin na maganda na napapansin natin o nararamdaman natin dito sa Tagaytay. So doon sa part na yon, so yun po ang napupuntahan ng mga tao, dapat puntahan sa ngayon. Pero although medyo
bawal pa kasi dahil sa pandemic na to. So ngayon makikita natin yung view ng ating kabundukan. So makikita natin dito sa taas mga kawaray, oh, dito sa taas yun ang papunta palabasan, iksitan yan ng mga tao. Kung galing ka dito, so yun po ang iksitan natin palabas. So pataas po ito mga kawaray, pataas po yan, oh. Makikita nyo doon. So mga kawaray, medyo lang marami ditong tao sa labas, pero sa totoo lang may mga tao naman dito, nasa loob lang sila kasi bawal talaga magpakita ng karamihan ng mga tao dito. So may yung mga tao dito din, social distancing din kasi alam niyo na sa pandemic na to. So ang ating gobyerno is kailangan din ng social distancing. So ipapakita ko sa inyo yung view na maganda dito. Okay, what's up mga kawaray again? So, yun, tapos na tayo mag-vlog. So, yun po ang lahat ng mga nakita nyo dito. Hindi pa lang dito mga kawaray. Hindi lang dito yun. Mayroon pa mga parts na iba na magaganda pa. Hindi lang dito. So, mga kawaray, so, yun po ang aming pinakita ng mga vlog. So, we hope na suportahan nyo kami sa aming vlog. Please follow my page Waray Noon and subscribe to my YouTube channel Warayman. So, see you mga kawaray. So, enjoy lang tayo sa ating vlog. Okay? Okay, Okay. salamat Ayun. sa panonood sa inyo. Ayun. Thank So, you and goodbye. Okay, thank you mga kawaray.
Subscribe! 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 Don't forget to subscribe! Subscribe!